What's up mga ka-elbow? What's up? What's up, guys? So, ayan na. May 1K subscribers na tayo. Kami pala. Siguro yung iba sa inyo nag-wonder kung sino ba kami? Sino ba yung taga-edit ng channel ng HTTV? Tsaka yung albangan ng channels like Korean Brats. Ayun, so ayun. A little introduction lang sa amin, tatlo. Ako nga pala si RJ Ryson. 6 months na ako nag-edit dito. O ikaw? Ako naman si Ben. Kilala niyo naman na ako, siguro. Dahil marami na rin akong video dito. Lalo na yung Korean boss. Boss Mali. Ano rin ako, parang side editor. Pero ang unang pinasukan talaga dito, cameraman. Pero, Ba't nag-edit ka na? well, hand in his life. Gagi yan, versatile man ka dapat. Versatile naman ka dapat dito. So, ako naman si Jazzer, or tawag nila sa akin Jojo, kasi palayo ko. So, ako yung pinakamatagal dito eh. Di ba? Ako yung pinakamatagal. New kid on the block. Euclid. Ano pa lang? Ano ba? Sunday, Monday, Tuesday. 4 na araw pa lang ako dito mga pare. So, yun. Pinasok lang ako ni Kuya Jay. And so far, maganda naman ng experience ko dito kasi bago yung una yung equipment maayos. And di na ako magtsatsaga sa bahay na 12 hours rendering. Solid, laptop, tapos 12 hours rendering. Dito sobrang din sa mga PC, tapos na-express ko yun, na-showcase ko yung skills ko sa pag-edit. So yun, basically ako yung pagdating sa mga After Effects, ako yung gumagawa ng mga motion graphics nila. Tapos konting edit. Boy, bigating ang raptor, tapos binabanatan mo eh. Kami, Premiere Pro. Okay lang yan. Dinuduran lang tayo. Dunod-dunod ang cameras. Pang-halo din sa kanya. Tapos, yun nga, siguro some of you na nakikita niyo ako sa mga ibang videos na yun. Like, nahapyaw-hapyaw lang. Kapag merong trick nila magpagita. Pero, kami kasi yung working behind the scenes, di kami ganun katakot sa Anonymous. Doon kami kasi nag-shine behind the spotlight kasi gusto na mag-work kami, tahimik lang, and then Ayaw talaga namin sa spotlight. talagang, kaya nga editor eh. So guys, mga face mask ko nga, inubot sa sinusupan ako at saka nilalagyan. Ayoko lang mahangaan kung... So ayun, yung background, nakita mo kayo, Papi. Sige. So, anong mong saan natin simulan? Simulan natin dun sa kung saan tayo nagsimulang mag-edit. Yun, maganda yan. I think, back in high school, third year ba yun? Hindi, 4th year. Kay Ma'am Rem siya, bakit naman yung Malalang ka ba? Marami akong natutunan sa'yo. Yun, talala. Hindi, yun. Yung mga school projects, like, especially yung mga team projects na ano kasi gamit nun? Windows Movie Maker ba nun? Oo, naabot ako. Yung mga sobrang pangit na transition may aeroplanong gano'n. Diamond palabas. Yung page fill gano'n. Yun. Curtain. And then, wala lang, na-realize ko lang na maganda pala yung pag-edit ng videos. Masarap sa feeling. Malalabas mo yung creativity niyo. Kasi, pag-editor kasi, knowledge itself is not enough. Kailangan mo din ng imagination. Creativity. Alam mo nga yung mga tools, wala ka ng mga idea kung paano itong kasunod sa mga sequence or videos. Kaya, yun, balik tayo doon. Then, after sa school na nag-start. And then, after that, yun lang, sa cellphone yun. Kung alam niyo yung kinamaster at saka yung power director, yan, may mga watermarks. Yung may watermark sa ilalim. May watermarks sa gilid. Powered by Power Director. Yun, yung nagawa ko sa power director sa phone ko dati, yung sa kanila dalawa ng misis niya ngayon. Hindi, yun. Power director, and then pagkatapos nun, pinalish ko lang ng konti. Ginawa ko siyang goblin style. And then, tapos, ayun. In fact, napunta ako dito sa Hannibal, in-invite ako ni Ben. Yes. Ben, ano ako na yan? Nagko-calls ako nun. Trabahador ng mga calls. Nagko-calls. Ayun, pinagpalit ko yung job ko sa call center agent kasi gusto ko yung trabaho ko ito. Love ko yung ganito, love ko yung editing, na nalalabas ko yung creativity ko, no stress, no pressure. Pero medyo may konting pressure lalo na pag naghahabol ka ng deadline. Pero pag
alam mo kasi yung pag gusto mong ginagawa, mahal yung ginagawa mo. Wala akong paki. Hindi yung maapektuhan sa pressure. Ayun. Tapos yung mga naiambag, masasabi ko naiambag ko dito yung mga docus, yung mga HTV docus. Lalo yan, lalo yung kay Big Boy, favorite ko yun. Yan talaga yung full effort ko. Minaximize ko yung limits ko para maging style na docu siya. Okay, ikaw naman, Pops. Ako naman. So, nag-start akong mag-edit back in high school din. Schoolmates, MCHS for life. Gupi ako, siya, uwi na ako. Nagsimula yan dun sa PLE ba yun? O MAPE project natin. Yun dun sa first day high. MAPE project. Bali, ang tema nun parang high school life. Yung high school life, yung short video clip. Parang short movie na ipapakita kung ano yung experience mo sa high school. Ano yun? Bisection yun. Competition ng bisection. So, out of 5 section, nanalo yung naging number 1 yung section namin na pinaghirapan na i-edit ng 2 weeks. 2 weeks. Gamit yung power director. Ako, lupit. Na-crack. Computer siya. Bawal yan. Crack na computer siya. Crack na kinopya pa. Magmula nun parang naging hilig ko siya. Hindi pa naman siya passion, bali hilig ko pa lang siya. Pa-edit lang ng konting video, mga ganun, mga personal videos lang, mga slides, ganun. Tapos, ang forte ko talaga, photo editing sa Photoshop. Kasi, kita mo naman sa mga thumbnails, di ba? Napunta ako dito sa Town dahil kay Albomay. Siya talaga yung unang-una dito. Tapos sinabi niya lang kay Boss Lee, kay Mr. Lee na kailangan niya ng katulong. So, ang una ko talagang trabaho dapat dito, cameraman. Siyempre, may background ako sa editing. So, nang himasok na ako sa pag-e-edit kasi hindi kaya ni Albomay na siya na yung bida, tapos siya pa yung nag-e-edit. So tumulong-tulong ako hanggang naging kami ng dalawa ni Angie yung naging pang main editor dito. Yung mga naiambag ko dito sa Huntington TV. Yung first ever food vlog. Tapos yung dalawang ano yan? Yung gaming horror. Tsaka yung Big Boys Day Off. Big Boys Day Off. Kasi ang mga trip ko talagang video yung mga parang PewDiePie style, yung mga ganun, mga paulol. Mga may review. Tsaka kita nyo naman yung mga camera works na dun sa may Big Boy, diba? Yung documentary about the Big Boy. Yung mga shots doon, Brad, nakakalibo. Yeah. Let's move on. Ikaw naman. So yan, sabi ko nga kanina, pinakabago dito. Kasi bago ako sabihin yung background ko, sabihin ko muna paano ako napunta dito sa akin. Kasi Sunday, nag-edit talaga. Wala akong magawa sa bahay talaga. Yung gamit kong laptop, Intel Core 2 Duo, 4GB RAM, wala siyang graphics card. Yes. May graphics card on board, mobile graphics card. Diba? Napakalupit. So, yun yung ginagamit ko pang edit. Tapos, bigla akong tinawagan ni Kuya Jake, barkada ni Kuya Jake, na Joanna, may trabaho ka na kukunin kang editor sa akin. Kaya syempre, hindi ko naman nung feeling ko. Tapos yun, ngayon napasok na ako dito, wala pa ako masyadong ambag. Pero gagawin ko yung best ko para... Ambag talaga yung word. Then, so, brief background lang kung paano ako nagsimula mag-edit. Nagsimula rin ako mag-edit high school, grade 9. ICT class namin, kumbaga mga simpleng mga edits lang. Gamit ko power director din, tsaka Sony Vegas yung mga nauna kong ginamit. Tapos, grade 11, nagkaroon kami ng long film as in 1 hour. 1 hour na full-length film. Boom Production, Atlas. Shoutout sa Atlas, grade 11. Tapos, ang gamit ko nun is yun, nag-try na ako Premiere Pro. Crack din. Tapos, yan, doon ko na pag-aralan lahat sa camera works, tinuruan ako paano. Tapos, yung pinaka-biggest struggle ko doon is wala akong sariling PC.
And yung ginagawa ko is pumupunta ako sa Mineski. Alam niyo yung Mineski? Computer shop. Yan. So may budget kami. Dun, instead na maglaro ako, doon ako nag-edit kasi syempre sobrang lakas ng mga PC nila, di ba? So yan, doon natapos kami, nag-second runner-up yung film namin. And yung pinaka-biggest achievement ko dito sa filmmaking is yung movie namin, makikita niyo yung short film, flash lang natin. Yung short film namin na Parulang, panoorin niyo, directed by Kelvin Miyako, shoutout sa ito. Yan yung mga kasama ko sa production namin doon. And yun yung pinakamataas na achievement namin kasi nag-second runner-up yun sa UP Aguman. Sining. Nice. Second runner-up siya, tapos sa buong Pampanga yun. Bigatan pa ba? Tapos yun, simula na nagtuloy-tuloy na ako ngayon. Nagtuloy-tuloy ako sa Systems Plus ako nag-edit hanggang sa napunta ako dito and yun, ako yung taga After Effects nila. Makikita nyo lang sa mga upcoming videos. After Effects! Transition! Bye! After Effects ako si Parry ko Since nagsama-sama na rin kami mga editor, magre-react kami sa isang video na tingin namin maraming pagkukulang. Tsaka ito, take note guys, yung video yung re-react namin, hindi siya para i-demote yung video, para siyang constructive criticism para makita natin kung ano pa yung pwede nilang improve. Diba? Constructive criticism. Diba? Since hindi pa siya nalalabas, hindi pa siya nalalabas. Mali mo, marinig tayo. G? Sag natin. Ayos yung T-card. Ano yung movie? Pero trailer pala siya. Trailer. Kalapanget. Ay naku, ba kayo naabutan na naman ng probinsya? Sabi ko, mga nanay ko, papakulong ko. Overgrading? Paulit-ulit na lang. Kala mo malinis. Kala mo tama. Makagago, di ba? Tapos pa natin. Di ba? Nagka-issue sila, di ba? Silang dalawa. Ni Marlo. Marlo at saka ni Marlo aka Sanderford. Pero mas prefer kong Marlo. Tabawin pa siyang Marlo. Kasi Marlo naman talaga pangalan niya. Marlo. Nagka-issue sila, di ba? Nung dinis ni nakagago si Marlo. About sa mukha niya, okay ba? About sa mukha niya at saka ugali, di ba? Okay. So, nagsama sila sa isang film ngayon. Okay na ba sila? Di ko alam. Parang PR, publicity lang. Para uplift. Pero yung sa sa video, mapapansin mo, diba? Parang yung grading, color grade, medyo saturation sobrang mababa. Sobrang baba ng saturation. Hindi ako fan ng grade niya. Parang hindi siya bagay dun sa film kasi medyo modern tapos ganun yung itsura ng grade. Ako yung una ko napansin yung voiceover. Yung voiceover. Yung quality sobrang dull. Tsaka di ba star film? May studio kayo guys. May studio kayo tapos ganun yung audio. Ganun, kahit man lang na road mic, audio natin, okay naman eh. Parang tubod na ref ka dun sa video recording yung Mga parang ni-record lang sa cellphone. Parang ganun lang. Continue na natin. Tuloy na. Kala mo, Di ba? Audio talaga. kala mo, masaya. Tunog lata siya. Pero sa mga shots na pwede, yung mga angulo, maganda yung mga angulo. May mga paning na. Yung mga hindi natin magawa kasi wala tayong gimbal. Gimbal kaya kaso lang. Boss J! Gimbal, please. Gimbal! Quality! Okay, continue. Okay. Ayun ayos siya. Nice yung shot. Sinusunod naman yung rule of thirds. Pero paano kung paano ng pahilig? Meron siyang parang plot twist. Yung breathing lang talaga. Yung bilang. Tsaka wala siyang bra. Yung audio. Yung voice. Yun
naririnig. Basag na, di ba? Oo, Basag na. Ano pa Grabe. lang? Anong level pa lang to? Wala. Oh, di pa natin. 3/4 pa lang nung maximum Volume ng audio. iPad. Basag na. Dapat Basag sana na. binaba niya yung decibels. Mababa naman yung decibels. Hindi. Ay, hindi na ginalaw, ganun. Tapos Kasi di ba default na. dapat pag background music, mas naka-under lang siya dun sa voice over. Oo, overpower ng Oo. background Kaso music. ngayon, mas naririnig pa natin yung Kaya background music. nga background music. Oo, eh. kaya Kasi nga dapat background. nasa background Nasa lang siya. likod lang. So dito yung background music, dito yung voice. Oo, tama. Parang ganun lang. Okay. Continue. Grabe, sakit. Paano pa yan? Nakalimutan. Hindi mo na marinig si Marlo. Hindi ko na marinig sa mga. Ano ba si Marlo? Oo, Doon lang dito. drone ba yan? Drone siya. Oo, drone. Drone shot. Oo. Ang ganda na mga shot. Audio lang ito, magkasama radio. Uy, grabe. Grabe yan. Oo, maganda yung mga shots, oh. Akala mo maayos. Magulo. Nasaan siya? Nasa banyo ata siya eh. Sobrang reverb ba? Ay, acting, makagago. 10 out of 10. Napakalupit. Napakalupit. Dapat ginawa mo yung Marlo. Joke lang. Parang totoo nga tayong galit ka na. Pero, nasa ano na tayo eh. Malapit na tayo matapos eh. Sobrang na tayo sa kalahati. Naiintindihan niyo pa ba? Naiintindihan niyo pa yung ano? Yung plot ng story yan? Hindi. Di ko. Parang hindi nila na-tell ng maayos yung... Naisikip na Oo, maayos kung ano yung- kakasunod. Kung ano yung gusto iparating ng movie. Oo. Parang puro siya highlights. Ah. Puro siya gulo. Oo. Parang wala yung plot. Ah, Minsan kahit tama ang ginagawa. Alis ang mata ng iba. ayun o. Gimbal. Shaky. Ay, wow. Dati naka-skateboard lang natin yung camera. Masasabi ko siguro low budget film lang ito. Oo, lagay ko din. Andiyan din si Kate Talents eh. Kilala mo si Kate Hindi. Talents. YouTuber din siya. Ayos. Mga camera works ha. Medyo nakukuha ko na din konti. Pusa natin ng konti. So, kanina yung background music na dapat nasa background, wala sa background. Yung ngayon na music na dapat na nag-aaway-aaway sila, malakas yung background. Yun yung mina. Dun siya humina. Puro mga lalaki. Mga ganda lalaki Ay, na so? naririnig mo. Oo. Puro naghahampasang lalaki na lang naririnig mo. Walang intense na music. Oo. Yun. Pero medyo, kahit paano naman nakukuha ko na yung story. Oo. Yung plot niya. Pero hindi pa rin. kulang pa din. Malabo pa din. Wala. Sinabo naman ako. Oh, di ba? Sige. Yung tatay niya ba si Marlo? Kapatid niya? Basta lagi siya sinasaktan. Oo. So, drama siya ganun. Oo. Iyakan, sapakan. Yun nga, ayos so, depth of film. Nakakala mo ba? Nakagawa, pwede eh. Pwedeng ganda ng acting. Cinemas pa. On Cinemas Nation eh. So, ano, may... Ayan. budget to. Ano may mga point out niya? Ako number 1, audio. Lalabas mo sa cinema tapos ganyan yung audio. Tama. Quality. I-rate yun kapag nasa cinema. Tapos isa pang napansin ko is yun nga, yung plot talaga ng trailer. Kasi usually, di ba pag trailer, teaser, dapat Oo. yun yung mapapapuko yung tao dun sa yung gusto nang iparating yung film. Kasi magkakaroon sila ng idea Oo, sa idea, teaser oo. trailer pa lang. Color grading. Yun talaga, color grading. Masyadong baba yung saturation. Kasi may mga film na ano, 'di ba? May mga film na sinasadya talaga na ganoon yung Oo. color grading. Oo. Kasi sa story niya parang sobrang paano ba 'to? Sobrang parang plain ng ano nung nangyayari. Parang ganun. Kaya ganun yung kulay. Visually vintage films. Oo, yung mga ganun. War movie, ganun. Yung war movie.
Kasi dapat Despair. yung color grading guys, tandaan nyo, dapat nakabase siya dun sa mismong pinaka-meaning ng story. Hindi ka pwedeng maglalagay ng kulay blue na sobrang blue tapos yung ano mo, desyerto, di ba? Yeah. Oo. Masyadong malayo. Malayo. Dapat kung Kasi- Mexico, di ba, napapansin nyo lagi, pag Mexico, ano yung grading? Yellow, di ba? Yellow kasi mainit. Mainit. Pag Kasi yung naman- blue, yung semblance ng ano yun, Oo. malamig-lamig. Oh, ganun siya. Dapat nakabase talaga dun sa pinaka-film, yung meaning ng film, yung color grading niya para makita ng mga nanonood. Positive naman na makikita ko, camera works. No? Camera works. Magaling. Magaling. Maayos yung cinematography, nasunod yung rule of thirds. Hit and miss. Oh. Tsaka yung mga fillers na shots tulad nung dun sa billiard, yung nakaibabaw ganun. Thumbs up. Hindi siya boring na 5 seconds saka stay lang sa isang angle. Yung mukha ni Makagago, yung nakatutok Oo, sa babang ganun, maayos tapos yung nakatingin siya sa malayo. Yeah. Ang ganda ng pagkaka. Ganda nun. It means maganda yung camera, maganda may Maganda budget. yung budget. Tsaka may gimbal. Oo, may gimbal. Boss J. Boss J, baka naman. Baka naman. Yan, so far yung trailer medyo magulo, di ko gets. Oo. From start to finish, wala akong nag-gets ni isa. O, ganun lang talaga ako. Hindi kasi, madami siyang flaws. Pero may mga hit and miss kasi siya eh. Kasi, yung shots nga, sinabi nga yung shots, magaganda. Then, yung siguro nasa editing na rin. Oo. Pagka-edit. Post-production. Post-production. Yung audio, vital yun yung audio. Hindi, siyempre, magkakakulay yung buong film. Hindi lang sa video lang. Oo. Kailangan naririnig mo na maganda rin sa tenga. Dapat balance lang. Balance lang. Yung pinaka-overall na nakita ko naman dun sa film, medyo sa akin, hindi siya ganun kaayos kasi pinaka-importante kasi sa sinasabi lagi ng mga filmmakers to, story is king. Kasi kahit gaano kaganda ng pag-execute ng edit nyo, kung yung story is wala, baba. So kahit gaano pa kaganda ng edit, kung pangit yung story, kung hindi naiintindihan, walang mangyayari. Sabi nga ni Nico David, hindi mo kailangan maging isang professional na editor para makita yung mga pagkakamali ng ibang editor. So guys, Till next time. till next time, kung makikita niyo pa kami, Oo. salamat. Salamat. Bye-bye. Bye guys!